Good morning guys! Ayan, nandito tayo ngayon sa Rave, isa sa pinagmamalaking pasyalan ng Pasig. Maganda dito guys kasi open air, tapos ang lawak, ang dami mong pwedeng pasyalan, ang dami mong pwedeng makita. Meron ditong mini zoo, meron din ditong swimming pool. Pwede kayo ditong mag-picnic kasama ang family, mag-walking, mag-jogging. May gym din sila dito, kompleto sila sa amenities. Halika, samahan niyo akong ikutin natin yung Rev. Nagkataon lang guys na napunta ako dito, so samantalahin natin. Halika na, samahan niyo ako. While waiting tayo lang sa guys. Walking around the corner of Rev, isa sa pinagmamalaki ng Pasig na pasyalan. Dami yung tao. Yan dyan guys, gym nila yan. Tapos dito, pwede ka ditong magdaos ng birthday mo. Kung merong mga event, dito nila ginaganap po sa gitna na to. Yan dito. And sa mga gustong mag-exercise, dito rin sila. Dito dati, nagpupunta kami para mag-exercise. Tapos some of my friends, dito rin sila nagdadaos ng dibu. Pwede rin ang kasal. Maraming nagiging event dito. Dahil sa tagal ng pandemic, kakunti na yung mga taong nagpupunta dito. Pero ngayon open sila kasi hindi ko alam kung open para sa dahil kuhaan ng SAP. Pero dati bukas to. Super laki dito guys. Ito dati may water dyan bumababa. Ayan, may water dyan bumababa. Ngayon patay yung water nila. Pero ang cute ng bunga ng papaya. Ito, lagoon nila yan, no. Ayan, no, may pagong. Kita ba? Yung mga fish na lumalangoy. Daming isda. Ayan yung pagong, oh. Hello! Hello! How are you? Gutom ka na? Ha? Gutom ka na ba? Ayan. Nakalabas yung ulo. Gutom ka na? Hanggang doon yan sa dulo paikot. May saging pa sila, oh. Sayang. Meron din pala dito.
Ano yun, umihi? Ayan, may pagong. Good morning! Naalala ko si Potpot. Nilagyan din pala nila to ng mga isda at pagong. Tatakbuhan yung isda. Dito sa Adventure Park, dyan nagsisip line. Ayan, pwede ka zip line para meron yung entrance fee. Guys, sa amin damo lang to. Dito flower pala siya. Kawawa siya guys, sumabit siya sa sapot ng gagamba. Ayan, hindi na siya makaalis. Tulungan natin. Kawawa naman, para makalipad. Hala. Ayan. Napagod tuloy siya, hindi siya makalipad. Ayun, nakalipad din siya. Salamat. Ay, napagod siya, oh. Nakakawala din siya. Dami kasi. Oh, ha? Lipad. Sige lang. Happy for you. Nakawala ka sa sapot. Saan na siya nawala? May nakita akong yellow butterfly. Asan kaya siya? Nakakatuwa yung mga butterfly. Ang liliit. Nakikita niyo ba? Ang ganda pa ng kulay. Ang ganda ng pagka-yellow niyo. May butterfly farm din sila dito eh. Kaso hindi ako makakapasok doon. Ang cute nila, ang liliit.
Daing butterfly pero ang liliit. Ay, hindi ako marunong. Ayan. Hello po, I'm a TikTok tourist. Oo nga, sige, kulang kita habang Ilan taon ka na? Parang inisip mo ba? Bakit may usap ka? Kay ate yan. Kumpleto ka ng certificate mo. Baka mamaya hindi ka makakuha kasi kulang. Pupunta naman siya dito. Ikaw lang pinapila. Papila ng ako. Sabi ko, ayoko nga pumili kasi ang aga-aga. Sabi May commission ka naman yata. oo, mo ko lang. Ayun naman pa. Dinhan mo ako ng lunch, Jollibee. Sabi ko nga kung may malapit na McDo, pwedeng mag-almusal eh. Kaso wala, no? Wala. Ganda ng kilay mo. Sarap. Ako lang din gumawa niya. Talaga? Oo, ako lang. We? Oo, yes. Ano yung blinade mo? Oo. Natural yung kapal. Ganda. Kaya sabi ko hindi kasi ako nagpapalis na bakla. Kasi baka, Nag-aaral ka pa? yeah. Saan? Sa RTU, tumingin sa Sa Pasig? Anong course mo? BSHM. 18. Wala kang kabat sa anak ko. Saan ka nag-aral ng high school? Rizal High. Oo. Mga Rizal High din yung dalawa kong anak eh. Maganda din sa Rizal. Oo. Kasi yung isa ko is graduating na. Wala akong kabats. Ay, nako. Hirap maghintay, no? Alauna po, tapos ba? Kaya nga, mamaya kagulo na naman sa pila dun. Malawak naman tong Rave. Ngayon lang nila yata ulit nabuksan, no? TikTok ka na! Ngayon ka pa na niya. Okay lang yan, dali! Aba? Dapat sinasayang mo. Ka talaga. Oo. Etong release na to, yan, may trend din kasi sila. Pwede kang sumakay ng tren, palibot ng Rave. Tapos, ayan, meron silang oat streets. Ayun. Buti naalagaan pa rin siya, oh. Nag-iisa siya. Yan dyan sa loob guys, ano yan eh, may mga ahas dyan dati. Ewan ko lang ngayon kung nandyan pa sila. Kasi isa itong tawag dito. Pasyalan na pwedeng sira-sira na. Dami ng isda. Ang laki ng tilapia. Ang dami. Nakakatuwa. Oh, pwedeng paprito na siya pang ihaw.
Masama na pati pagong. Parang hindi na rin nabibili kasi nga nagdaan ang pandemic. Pero kung normal ordinary day, ang dami dito mga hello monkey. Yung mga baby sila. Kasi dito guys, dati dyan maraming monkey. Ayan, may monkey sila. Kaya lang hindi abot. Try nating pumunta doon. Kaya lang alam ko may bayad dyan eh. Pupunta doon sa monkey. Saan kaya ang entrance nun? Ah, wala. Hindi kita. Ay, sayang. No. And eto, meron din silang swimming pool. Yan, may entrance din dito. Dati pag summer, punong-puno yung pool na yan. Ngayon, dami. Close pa siya guys sa public. Hindi yung monkey eh. Oh. Doon tayo galing kanina guys, sa kabilang yun. Pag paikot-ikot ka dito, talagang masarap magpapawis. Hi.
Photos nila, oh, lalaki ng dahon. Meron ditong butterfly garden din eh. Yan, walang entrance mapasok doon. Pag nag-zipline ka sa kabila, dito bagsak mo. Dito. So, ayan, pwede ka dyang mamangpa. Hanggang dyan. Apa mag-picture niyo tapos isa niyo sa para i-chasan ko sa kanya. Ito yung butterfly garden, oh. Masarap ng pantinola. Ano nga bang puno to? Makopa ata. Ay, hindi.
Upo kayo ng malalim. Guys, yan, halos naikot na natin ang buong Rave. Balik tayo sa kabilang side ulit. Ayan guys, halos naikot na natin ang buong Rave. Babalik na daw ba?